Umabot na sa 15 ang bilang ng na mga nasawi dahil sa masamang panahong dulot ng low pressure area. Ngayong araw, isinailalim sa state of calamity ang Davao Oriental. Makibalita tayo live kay Marlon Palmahil ng Jimmy Davao. Marlon, Maki Mark, baka sa ilang lugar sa Mindanao ang iniwan ng uh, pinsalang iniwan ng el ng uh, ilang araw na pag-ulan ayon sa mga sedente na apektado ay uh, mas matindi pa ang pinsalang iniwan ng LPA kesa sa pinsala na iniwan ng Bagyong Pablo noong 2012. Pahirapan ngayon ang paghatid ng relief goods sa mga apektadong lugar sa Davao Oriental. Halos tatlong daang bahay ang nasira ng baha. Nawasak din ang pitong tulay at ilang footbridge sa anin na bayan sa probinsya. Kabilang sa mga nasira, ang mga tulay na inayos na matapos manalasa ng Bagyong Pablo noong 2012. Ayon sa provincial government, kahit maagang nagsilikas ang mga residente, may pito pa rin namatay at dalawang nawawala dahil sa flash flood at landslide. Kaninang umaga, nagdeklara na ng state of calamity sa probinsya. Kumupa na ang baha sa ilang lugar, kaya nagsiuwian na ang mga residente. Nakatutok naman ang lokal na pamahalaan sa rehabilitasyon at patuloy na pamimigay ng relief goods. Una nang nahatira ng 36 sacks ng relief goods ang mga apektadong pamilya sa bayan ng Baganga sa tulong ng Philippine Air Force. Isa naman ang patay sa barangay Marayag sa Lupon, Davao Oriental. May nawawala ring isang residente. Marami ring bahay ang nasira. Puno rin ng putik ang maraming kalsada. Maki Mark, dahil sa masamang panahon ay apektado na rin ang presyo ng isda sa mga palengke dito sa Davao City nasa 10 hanggang 20 ang itinaas ng presyo ng isda dahil sa kakulangan na rin sa supply ng isda. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Marlon Palmahil, Nagbabalita, Pilipinas.